Boss at mga kaseklista, dito po ako sa bahay ng kaibigan ko at saka nagpapaayos ako ng bisikleta ko. So, ang pinapaayos ko pala yung brake niya, yung brake ng bisikleta ko at saka nagpapaayos din ako ng iba pang mga parte ng bisikleta ko. So, nag-short ride lang ako kasi hindi naman to malayuan. So, nagpapaayos lang naman ako ng bisikleta ko. So nagpapayos na ako ng bisikleta ko dito sa bahay ng kaibigan ko. So ito pala yung setup ng bike ko ngayon. So ito pala yung setup ng bike ko. So meron na akong dinagdag na accessories na naman. So ito po siya. So meron siyang side mirror dito. At saka yung lagayan po ng action camera. Dito po nilagay. At saka meron din ako nito. Stem bag. Ito siya. At saka ito. Wait lang. So bike pala ito na kaibigan ko. So ito po siya. I think may pagka-hybrid din siya. So ito yung bike ng kaibigan niya. So isa lang yung brake. Nasa front lang yung brake niya. Wala pong brake dito sa likod. So pang gravel yung ano niya, gulong niya. At saka naka single speed siya dito. Pero dito sa crank ay tatlo. 3x siya. 3x na single speed. So isa lang yung brake niya at saka naka-riser din siya. Naka-riser yung handlebar niya at ito yung grip niya. Ito yung hand grip niya at saka ito po yung stem. Yung headset niya. Ay di ko alam kung tapered ba ito or non-tapered. At saka ito po yung brake niya. Ordinary na brake lang. So, hindi pala siya original na Cannondale. So, sticker lang pala yung Cannondale niya na may sticker din na Volvo. So, yun. Ordinary lang siya. Ordinary lang na pedal. At saka yung seat post niya ay ganito siya. So, I think para masakit sa masakit sa puwet yung ganito. At meron din siyang ganito. Ito. Hindi siya quick release. So yun lang yung harap niya. So bike check na lang ito. Gumagawa na lang ako ng bike check.